time. Oo, sige, sige. Oh, pa ito eh. Daraga ito yung makikitan. Mga 1 year ito, expiration date. Oo. Inin. Okay na, okay na. Sige, salamat mga kadiako. Ano ko daw liyan na pa sa lapit. Okay, magpalit-palit yung beer. Pare ko lihat nga di darang kwarta. Ano ko daw na pa part-time yan. Ba't kan may da pumat kids? Babaligya ko ang tamo 150 para makapalitin Red Horse. Huwag tumon nga lalaki nga nakalingkod. Ako tagbabaligyan. Nakadiin ko daw. Ba't ka kids? Bakay mo pa ini. Kuha na rin tagkabaligyan. 200 din eh. Igwa 150 ko nala. Daw, ang kita daw. Bakay mo pa itan. Basta nito yung sulot, makakita kang daraga na maghusay. Ay, hindi daraga nga. Lagas tak makit. Ba, bisa nito nag-testing yan ah. Agad. Oo. Tira? 150 na 200 dito. Igwa 150 ko nala kay Panman. Panman yan na. Kita-kita ka buutan ka man. Kili. 100. Oh, yun kayo. Sige ka. Ba, Diba, ini nakakausala na expire. malulugi lang kita kayo. 200 dito nagkapalit. Manini original ihap. Ang ini pagsugan. Lagas dir, itong lagas it magigit. Sige, at titistingan ko ha. Sige, testing eh. Tinood. Papakitakin mga darag. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Oh, pay good man ini. Sinala para okay na. Ano na baga mumurubot lang. Eh, connection ko. Di ka nakakapalitin Red Horse. Tira nga. Wala. Stallion pa ba rin? Nakaka. Huwag ka na ito. Wala si. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Mga 1 year ito, expiration date. Paano? Oo. Mabayan ako. Inin. Okay na, okay na. Sige, salamat mga kadiako. Sige.